everyone! Nasa loob na ako ng hearing test center. At hinihintay ko na lang na tawagin ako para sa hearing tests. Okay, dyan ako papasok mamaya. So, ito yung kanilang hearing auditory room. At this time, gusto ko na talagang pumasok sa excited na akong pumasok sa auditory room para malaman ko na kung ano yung stage o yung category ng aking hearing loss. Still waiting para tawagin po. Busy pa si sir, nagpe-prepare pa po siya. Hintay lang tayo. Maybe mamaya-maya. So, yung instruction sa akin, magta-thumbs up ako kapag narinig ko yung pinaparinig sa akin. Tapos, thumbs down kung hindi ko narinig. So, lang ako, following the instruction. Tapos, medyo nalulungkot ako kasi maraming pagkakataon na hindi ko narinig yung mga pinaparinig sa akin. So, dito sa hearing test ko, una, yung sinusubukan yung aking right ear. Isang ear lang muna. Tapos, kasunod, yung left. Then, both. So, ganun pa rin sa both ears ko, maraming pagkakataon na wala akong narinig. Kaya nagsimula na po akong malungkot. Ang sabi kasi sa akin ng aking doktor na yung damage sa aking right ear ay hindi na po magagamot at hindi na siya maibabalik sa dati. Kaya nalulungkot ako kasi parang na-realize ko na ay ang laki na pala ng damage ng aking right ear kasi maraming beses talaga ako na walang narinig. Tapos pagdating sa both, ganun din. So ibig sabihin may damage na rin yung aking kaliwang ear na hindi ko alam. Hindi ko talaga naramdaman na ako ay nabibingi na pala kasi yung concern ko lang naman talaga ay yung sakit. Kasi yung aking right ear, para siyang tinutusok. Ang sakit-sakit. Tapos, kapag hindi ko binigyan ng pansin o hindi ako nagsta-stop sa kung ano man yung ginagawa ko, kapag na-stress ako, sumasakit siya paunti-unti hanggang sa kapag hindi ko pa talaga tinigilan yung ginagawa ko, hindi ako nagre-rest, lalo siyang sumasakit. Tapos, namamanhid na yung aking right head. Kaya napilitan talaga ako na magpa-check na parang nalulungkot ako sa mga nangyayari. Naiisip ko kasi na ano kaya ang kahinatnan nito. Naiisip ko yung sinabi ng doktor na wala siyang gamot. Pwede lang akong uminom ng mga pain reliever pero ayoko nang ganun. Hinahanap ko talaga ay yung magamot siya para hindi na lalaki yung damage. Yun. So, kung gaano ako ka-excited kanina bago ako pumasok sa auditory room, opposite naman yung aking nararamdaman ngayon. Unti-unti na akong nalulungkot kasi naisip ko na yung mga sinabi ng doktor sa akin na kung ano yung damage, hindi na maibabalik, gano'n na siya. Okay, so tapos naramdaman ko talaga ngayon na malaki na pala yung damage ng aking ear. So bilang isang guro, iniisip ko kung ano yung kahihinatnan, 'di ba? Paano ka magtuturo kung bingi ka? Parang ibang level na naman ito ng pagsubok na aking pagdadaanan. At this time, may bagong instruction si sir. So, pinakikinggan ko siya para
Kaya alam ko yung aking gagawin. Susunod lang ako sa mga inuutos niya. Sa mga sinasabi niya pala. Okay? Ganun pa rin, maraming beses na hindi ko narinig yung pinaparinig niya sa akin. Nagtataka talaga ako na nararamdaman ko na parang na-imagine ko na yung sasabihin niya sa akin mamaya. Tsaka yung iniisip ko, sana may gamot para 'di ba? Para maayos pa. Sana may pagkakataon pa ako na magamot yung aking nararamdaman. 2 doktor na kasi yung nagsabi sa akin na kung ano man yung damage sa ears ko ay hindi na siya magagamot. Hindi na siya maibabalik sa dati. So yung problema ko kasi ngayon ay napakalaki. Kaya nalulungkot talaga ako. Same na kapag bumuhaton taas sa kong mo sa lalong ng baraginay kayo. Pwede siya smokers na makadungan. Okay, sir. Unsay ma-intimidate ko, sir, kay namang gisaba na daan. Oo, mo to yung balik na ako kung mabagi mo na doon. Okay, sir, makaanak ko kay murag Ay, po ani ko. kinana mo gid siya kanang Yung naitos na siya. kanang itong kanang kabantay kanang sound magabi nga murag kanang mga gangis. Mga gangis doon O na siya. every miski morning, masin araw na ana siya. Nagakadunggan ako. Ito sige balik na ko yung mo. Wala say ma-intimidate ko nga nakadungog ba ko or nag-vlog ko sa Ganun pa rin dito, maraming beses na hindi ko narinig yung pinaparinig sa akin ni Sir. So, parang tumaas yung level ng aking kalungkutan dito dahil naiisip ko ano kaya ang resulta nito mamaya. May pag-asa pa kaya ako na kumbaga ayusin kung ano man yung natitira ko pang hearing, or gusto ko talaga maibalik sa dati, pero sabi kasi ng doktor hindi na, kaya nalulungkot ako kung masyado nang malaki yung damage, hindi na yun kasi maibabalik. Ang magagawa ko na lang ngayon ay kung ano yung natitira, yun na lang. So para talaga akong dito, kumbaga palungkot ng palungkot yung aking nararamdaman. May sinagot pa sa sir na telephone. Ano talaga yung aking right ear, guys? Parang may burning sensation sa loob. Parang makati, masakit. Hindi ko maintindihan. Ginawa ko pala ang video na ito dahil gusto kong ibahagi sa mga nanonood kung sakali may kapareho kayong problema sa akin para maging aware kayo at hindi kayo matulad sa akin. Hindi naman talaga ako nagpabaya kasi maraming beses na talaga akong nagpa-check up pero walang makitang mali yung doktor sa aking ears. Iba-ibang doktor na yung aking nilapitan, pero ang sabi sa akin, normal naman yung ears mo, wala kang ear infection. Yung concern ko naman, bakit masakit, bakit sumasakit siya. So nire-resetahan lang ako ng antibiotics at saka pain reliever, so nawawala naman yung sakit, kaya okay na ako. Hindi ko alam na nagpatuloy at hanggang ganito na siya. Hanggang ngayon, hindi masabi ng mga doktor ko kung ano yung ugat ng problema ko. Kung baga, hindi nila ma-pinpoint na yun yung cause. Pero ako, alam ko sa sarili ko na connected siya sa aking goiter. Meron kasi akong goiter. So kapag na-stress ako o napupuyat ako,
sumasakit yung aking lalamunan, tapos kumukonekta yun sa aking ear, sumasakit din. Tapos pabalik-balik siya, paulit-ulit. Syempre, teacher ako, nagsasalita ko palagi araw-araw. So yun, hanggang sa ganito na siya, lumalala siya ng lumalala. Then my hearing test, yung result, nakakalungkot. Hindi ko mapigilan ang mapaiyak kahit sa aking pag-uwi kasi ganon yung resulta. Napakasakit, parang ang hirap tanggapin. 30% damage ang left ear, 60% damage ang right ear. Advice to fit hearing aid para hindi totally na ma-deaf. Parang isang panaginip, parang ayaw kong maniwala. Pero totoo kasi araw-araw nararamdaman ko yung sakit ng aking tenga.